Alam niyo ba guys na pwede kayong kumita online ng passive or active income? At ituturo ko ngayon yan sa inyo kung paano. What is up guys? Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz. At dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTuber tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganong content, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. So sa video natin ngayon guys is itatackle natin ang two income streams na pwede online. Ang passive at ang active income. So to give a brief explanation, ang active income guys is yung kita mo pagka pinagtrabahuhan mo ang isang bagay. For example, freelancing, e-commerce, or business, or etc. Ang passive income naman guys is yung kita mo nang wala kang ginagawa. Ang example nito is investing on stock markets or cryptocurrencies. Pero alam nyo ba guys na merong isang website na pwede kang kumita ng active income at passive income? At ituturo ko ngayon yan sa inyo kung paano. So what I'm talking about guys is Anytask. Ano nga ba ang Anytask? Ang Anytask guys ay isang freelancing platform like Fiverr na kung saan naglilista ka ng service mo at mag-aantay ka na may kumontak sa'yo na clients. Pero ang pinagkaiba ng Anytask sa Fiverr guys is ang binabayad sa'yo ng mga clients mo is cryptocurrency. Ano nga ba ang cryptocurrency? So quick explanation lang guys kung ano yung cryptocurrency. Ang cryptocurrency guys ay isang digital currency na kung saan tumataas at bumababa ang presyo depende sa market. Basic law of supply and demand. Pag mataas ang demand at mababa ang supply, tataas ang presyo. Pero pag mababa ang demand at mataas ang supply, bababa ang presyo. At nakadepende ang pagtaas at pagbaba ng demand ng isang cryptocurrency depende kung anong project nito. Dahil madaming klase ng cryptocurrency at bawat isa sa kanila ay may iba't ibang project. So ang isang example nito is yung namumuna ngayon sa market which is yung Bitcoin. So wait lang guys, siguro yung iniisip sa inyo ng iba ngayon ay scam naman yung Bitcoin. Ay hindi naman totoo yan. Pas diyan kayo nagkakamali. Hindi scam ang Bitcoin. Ang scam ay yung ibang companies na kung saan ginagamit nila yung name ng Bitcoin para makakuha ng clients at customers. At sasabihin nila, pag nag-invest ka sa amin, madodoble ang pera mo in 1 month. Uy, lika, invest ka dito, easy money to dahil sa Bitcoin. Kaya ang karamihan ng mga tao ay nai-scam dahil gusto lang nila ng easy money sa mabilis na paraan. So hindi ganon ang Bitcoin guys at kahit anong cryptocurrency. Dahil walang nakakaalam kung sure na tataas or bababa ang isang presyo ng cryptocurrency sa mga susunod na araw. So ayun guys, balik tayo ngayon sa Anytask. So ang binabayad ng mga clients sa Anytask sa ating mga freelancers ay isang type ng cryptocurrency na tinatawag na Electroneum or ETN. So paano nga ba tayo kikita ng active at passive income dito sa Anytask? Well, ganito lang yan guys. Kikita tayo sa Anytask ng active income sa paggawa ng mga simple tasks like graphic designs, transcriptions, writing, para lang talaga siyang Fiverr guys, na kung saan gumagawa tayo ng different tasks for different companies. Depende sa skill set natin. So, paano naman tayo kikita ng passive income dito? Dahil nga, ang binabayad sa atin is cryptocurrency guys, pwede itong tumaas or bumaba yung kinita natin. So, doon tayo kikita ng passive. Kung gusto niyo naman, pwede niyo na rin i-cash out agad yung kinita nyo para pera na agad. Ngunit hindi na ito tataas kahit sa mga susunod na araw. So, ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano mag-create ng account sa Electroneum at ng account sa Anytask at kung paano gumawa ng task dito sa website na to. So, let's get right into my computer. So, andito tayo ngayon guys sa computer ko. So, to create an account on Anytask, I suggest na mag-sign up tayo using our Electroneum account para connected agad ang Electroneum wallet natin at sa Anytask, para makuha agad natin ang payment instantly after i-complete ng client natin ang order nila. So to create ang account, una punta lang tayo sa my.electroneum.com. So I'll leave a link on the description guys para sa inyo. Now click create an account. So as you can see guys, you can register using your Facebook account or email address. So ako for this tutorial, gagamitin ko is email address. Create account. Now mag-i-email sila sa atin para sa code na ilalagay natin dito. At ganito ang email nila. So copy-paste lang natin yung code. Ngayon, fill upan lang natin to. So, ngayon sa akin, na-fill upan ko na. And then, to create a PIN, so ito, wag nyo kakalimutan kasi need nyo to para makbuksan yung Electroneum account nyo. So, gawa lang ako ng PIN ko and then ulitin lang natin sa confirm PIN. Ngayon, check lang natin to lahat and then click I understand. Ngayon, created na ang ating Electroneum account. So, punta tayo sa anytask.com and click join. So, eto, makikita nyo, sign in with Electroneum. Ngayon, dito, click nyo lang yung continue. Ngayon, mapupunta kayo dito. So, fill upan nyo lang. At ngayon, created na ang Anytask account nyo. So, una nyo dapat gawin is eto. Punta kayo sa profile dashboard nyo at add kayo ng profile picture na mukha kayong professional or talented. Ngayon, eto lagi ko sinasabi na importante ang profile description. So, ang ilalagay ko ay ito.
So, I suggest guys na gawa kayo ng profile description nyo na mas better dito. At huwag nyo basta i-copy-paste lang. Ngayon, save changes. And now, sa billing. Sa billing guys, optional lang ang company name. So, fill upan nyo and then save. Ngayon, dito sa paggawa ng task or service mo, so create task and then fill upan nyo lang. So, lalagay ko ito. Any graphics design in 24 hours. So, this is sa description. Ito, importante din to guys kasi dito ilalagay ang mga offer at guarantees ng task mo. So, ito ilalagay ko. So, sa final product ay ilalagay ko kung ano ang makukuha nila pag sila yung order. So, sa akin, PNG, JPG at source file ng design. So, delivery ko is 1 day lang and revision is 2. So, price ko is $10 or approximately 1,000 ETN dahil mataas na ang price ng ETN ngayon kumpara noon. Dahil noon, 5,000 ETN ang $10. Now, sa categories, dapat ilalagay nyo kung saan category ang task nyo. So, sa akin is social media design, logo design, and infographic design. Ngayon, dito sa photos, ito ang unang makikita ng client. So, dapat maganda ang cover photo nyo. At may example kayo ng mga gawa nyo. So, ito ang ilalagay ko. So, sa tingin makikita nyo, logo design lang. Dahil example lang naman to, pinapakita ko lang sa inyo na dapat may maganda kayong cover. So, as makikita nyo, may picture at may mga guarantees. Now, click preview task. So, ayan, makikita nyo ang task nyo, guys. If satisfied na kayo, you can submit it for review para ma-review ito ng Anytask. At pag na-approve, magiging active na ang inyong task. At wait na lang kayo na may kumontak sa inyo na clients. So, payment, guys, as you can see, I already have 9 orders dito sa aking main account. So, ito yung mga bayad sa akin nung mga client ko. So, kung makikita nyo, iba-iba ng price dahil nung time na umorder sila is mababa ang ETN price noon. At kino-convert niya agad na yung $10 na pricing ko sa ETN. So, 9 orders guys at $10 each. That is $90 or 4,500 pesos. Yun ang active income ko. At ang total na kinita ko na dapat sa Anytask. Ngunit dahil nga ito ay cryptocurrency at hindi ko agad kinash out, ay lumaki yung price ng ETN. Kaya ang total value ng ETN na meron ako ngayon is 15,500. So, from 4,500 to 15,500 na wala akong ginagawa. At nag-antay lang ako. So, kung pagmaminusin nyo sila, kumita ako ng 11,000 ng passively or ng walang ginagawa. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to at kung mayroon kayong hindi naintindihan, you can comment down below at sasagutin ko. So, bago ako magpaalam, shoutout muna kay Ira Alegra Torres, kay Jeron Tabor Libunao, kay Tracy Mercado, kay John Artsiel, kay Charles Henry, at saka kay Jocelyn Baroga Kiloy. So, yun lang guys. Kung umabot ka sa video na to, maraming salamat sa panonood. Once again, I'm Gabriel Diaz. See you next week and peace out.